So if you have your Bible, go with me in the book of Titus chapter 2 verse 11. So we are talking about don't forget God. Don't forget God. For richer, for poor, don't forget God. For better, for worse, don't forget God. In sickness and in health, don't forget God. Kapsaking gayan, saan mo alipatan ni Diyos. So if you want to give this subject, don't forget God. Don't forget about God. Di kalipatan ni Diyos. Itirigat kinamay. Itidatas kinaimbang. Isakit kinsalunat. Di kalipatan ni Diyos. Don't forget God. Amen? Amen. Praise God. Jadi kung kita ito sa chapter 2 verse 11. Ano na? For the grace of God that bringeth salvation hath appeared to all men. Iti parabor iti Diyos nga mangtod iti panakaisarakan ket may paayon ka nagiti amin at tao. So saan na ako na nagdumalayan at tao iti nakaypaayan na ito nga parabor iti Diyos no digat na ipaayan ka nagiti amin na tao. Kaputa ti Diyos ket saan na mangidumduma na baba na nga po na baknang na panglaw ti adal ket saan nga nakaadal iti imatang ti Apo Diyos ket nagpapada tayo amin. Ay kayatan na tayo amin ni Apo Diyos. Kayat ni Apo Diyos na amin na tao at may salakan. So iti parabor iti Diyos na mangtod iti panakay salakan kat naipatayon kadag iti amin na tao. Nagpasan ngayon paayon iti Diyos iti parabor kada tayo naipaayon. Kaya tula na iti verse 11, teaching us. So isusuro na tayo. Ngayon, saan amin na tao at isusuro na dito kundi katagin ilang mapunaman na mati. Datayo nga namati kini Kristo, adda ka datayo ni Kristo, datayo ni susuban at Espiritu di Apo. Kaya tayo saan pa yung namati, masako ng mamati na, awatan na pa yung panakanisalaan. Ako na na Romans chapter 1 verse 16, for I am not ashamed of the gospel of Christ, for it is the power of God. So the gospel of Christ, it is the power of God unto salvation to everyone that believeth. So the Ebanghelyo ni Kristo, kaya iso iti panakabalin iti Diyos. Amang good, iti panakaisalakan, kadag iti amin nga namati. Kaya mamati kakada kayo amin at nalito kaya namati kayo. Kaya idiklara, gaputa namati kayo. Iti Ebanghelyo ni Kristo amang good, iti panakaisalakan, iti parabor iti Diyos. Kaya tayo paayon iti kada kayo. Naiparangaron kada kayo. So adda kada kayo, iti panakaisalakan. So tata, da kayo tatan nga namati. Una na, teaching us who believe. Teaching us that denying ungodliness. The verse 11, verse 12. Okay. Verse 12 ko na teaching us that denying ungodliness and worldly lust, we should live soberly, righteously, and godly in this present world. So na tayo tatan na namati, adala tayo ni Kristo. Isunod yung Espiritu iti Apo, nga isunod iti mangisusuro kada tayo, nga pagpanawon tayo, dagiti madi nga aramid, ken dagiti tarigagay, alinalasan, ken agbyag tayo tapano na nasantuan, nataknang, agbyag tayo tapano na nalintag, nanakman, nasantuan, ken nananay, nung nakayo-ayo, iti imataw iti Diyos. Looking for the blessed hope, and the glorious appearing of the great God, and our Savior, Jesus Christ. So tatan, datayo manamati, agda ka datayo itinanama. Kaya kumikit at tayo langanan iti Diyos, nakaangkla tayo langanan itinanama iti Diyos. Isunod iti nakayagtahan yun, itinanama nga nag-asa, iti panagparang, iti daktel na Diyos, kaya mangisalakan na niyapunta yung nga Heso Kristo. Teaching us who believe. Teaching us that denying ungodliness and worldly lust, we should live soberly, righteously, and godly. So isusuro na tayo na agbyag ang nasanpan. So the Bible teaching us how not to pursue ungodliness. Ungodliness, it means not having regard for God. Awan iti panangipirit na iti Diyos. Dahil iti kayat nga sa uwan iti kinadakas. Amoy iti
kinadakas kat saan lang na dagiti ang patay, ang takaw, ang dadat, ang grit, mangrandas, iti kakakaruan nga ninadakas, kat jay awan di pa nangipirpirit na iti Diyos, jay awan di pa nangibiblang na iti Diyos. Dahil tak iti kakakaruan nga kinadakas. So when we are talking about being ungodly, kat saan lang nga dagiti tao nga managdakdangas iti tutukoy na nito'y, no di kat uray ay dagiti namati, anabayagan ang makigimgibo, ngayon saan danag ka ibibiyang iti apo, iti amin nga naramidan ka, iti amin nga sasaundan. So you must have to ask yourself a question. Am I still doing things without taking God into account? Adapay lang kadi dagiti aramin, asaan mo nga ibibiyang iti apo? At dami lang kanina iti sasapwag, dagiti plano kiti biyag ko, nga saan mo may bibibiyang iti Diyos. Ngayon, nabangunan ko yung ilubong anak mo iti kinadakas, wenno ungodliness. Ungodliness meaning disregarding God and not taking God into account. Awan, iti panangipirpirit iti Diyos. Awan, iti panangibibiyang iti Diyos. Si bagat din ka, kapsat din na yan. Ibiyang mo niya po iti amin ang pasat iti biyag mo. Amen. Praise God. Haan mo magbaliwalaan iti apo. Manipod kabasitan nga banag. Inggan at ikadakalan nga banag. Ibiyang mo niya apo. Diyos saan mo na ho. Basit lang nga banag. Basit lang nga problema. Ay, kakakararan kaya. Dagaya nadaktan nga problema. Di dapat ang may kararan. Ibiyang mo niya apo. Diyos ni amin nga pasat iti biyag mo. Manipod kabasitan nga banag. Inggan at ikadakalan nga banag. Saan ka kumita lang kini apo. Wala saan mo lang managip iti apo. Ito na datigakan nga problema. Saan mo nga amoy agyaman lang kini apo. Ito na agay ibindisyon kin ka. Nga may tinigat kin namay. Agyaman ka nga kanayon kini apo. Saan ka nga dinendar lang kini apo. Ito na dati problema nga dakal. Yung di ka ure basit lang ang problema. Ure ang nga klase ni sitwasyon. Hindi ka na dinendar ka lang kumang kini apo Diyos. Kasta iniwagas mo kasano. Kasano malipatan kini Diyos. Ibiyang mo ni Apo, tayo iti kadadaksan nga klase iti tao, kadyay saan na ibiyang ni Apo, iti amin nga pasat, iti ibiyang na. Nabayagan nga makigimgi mo, mabalinan nga 30 years, 40 years, 50 years, isunan nga makigimgi mo. Ngayon, dagijay lang nagdadakal nga barag, iti magibyangan na kini Apo Diyos. Sana lang nagmaragit iti ang kararan mo, adda, iti kayat na kini Apo Diyos. Sana lang nag-amu, mabigbig ni Apo Diyos. Sana mo na amu, itagyaman kini Apo Diyos. Ito na karabaliktad na tinabang, iti sumangpot, iti paraanan na. Ngayon, ito na tongro, iti pagay na hantang na nalagip ni Apo Diyos. Ngayon, ibagagking ka, ang lagip bang iti Apo, iti amin na pasag, iti biyang mo. Rigat kin ng ay, hindi sakit kin sa langat, apresyanan ni Apo Diyos. Saan mo nga apresyanan ni Apo Diyos kaputa, datas pinapasama kin ka? Saan mo nga apresyanan ni Apo Diyos kaputa, basit iti apit mo, hindi ka apresyanan ni Apo Diyos na ibanag na amin na naimbag itibiyag mo. Kaputa na mati ka, iti Diyos adakin ka. Iti Diyos ibanag na amin na naimbag itibiyag mo. So, anyang di sitwasyon, itibiyag ko na in verse Thessalonians chapter 5, verse 17 to 18, and everything give thanks, for this is the will of God in Christ Jesus concerning you. So, in pahayan ni Apo, kaya amin na masakunan kayo, agyaman kayo iti Diyos, ngalan kanayon rin pa na mabalim ni Cristo Jesus, nagpas na ngayon pahay, iti amin na masakunan kayo. God shall supply all your needs according to His riches and glory. Philippians chapter 4, verse 19. So, apresyanan ni Apo Diyos, saan mo nga lipatan iti Diyos? Han mo nga baliwalaan, lagi di mamasig ka ba na? Uray pa yung magdalang agmarket, Apo yung talagpun king ka amin. Lord, dati kaya nung magkatanan, Apo yung talagpun king ka amin. Amo ko sikat yung mangisuro kanya, iti amin nga ramidat. Ito kwartam, masapol na yung talag mo kini Apo Diyos. Gaminuhan mo yung talag kini Apo Diyos, ito kwartam, ibagang king ka. Tumayag ijay, ito'y shapi ijay. Nagano nagitis mamlot ija pagtaalam, order ija, order ditoy. Hamo ang putan na dyan yung napanan dyan portam, namin hamo ay talag kini Apo Diyos. Hamo ay pabiyang ni Apo Diyos, iti amin na pasang itibiyag mo, nga isursuro na tayo ti Espiritu Santo. Di ba't namati tayo aminan, ada tayo ni Kristo. Nag-Espiritu ti Apo isursuro na tayo, kahit iti Diyos, agpanunay tayo, ti Espiritu adan kada tayo. Panpansinan na ito eh, manipod, hindi namati ka. Manipod, hindi ka apresyanan ni Apo Diyos itibiyag mo. Adda, itiriknam, adda ti agsasao, hindi uneg mo. Ngano adda di aramidam, adda di nga magipat panagipin ka. Ngano adda di guldaw kayo, kaya nitilasan mo aramidam itibati. Kuna na diriknam, kuna na di espiritu di Apo saan. Na ito hindi gusto. Sumapat palagipan ka
adala taking ka di asi, adala taking ka di mapagpatawag ng konsensya, gapunay ta iti ayat iti Diyos. Kaya iso iti inawat tayo kanyana. Kaya iso iti na iparangarap ka na tayo. Kaya iso iti kayat iti Diyos na ipabiyag tayo tingkwana. Iti amin nga pasat iti biyag tayo. Ibagat na tayo. Dahil iti mabasit nga problema. No saan mo ay palag kiniapo Diyos. Dahil ita nga problema. Kaya iniinot nga iso iti mangguyod king ka. Nga mangyan na tayo king ka. Iti mauna nga presensya iti ako. Kaya kanya di mapasama kung kuya dayo at i-presensya iti ako. Maikakin ka dya uwaw kinbising iti sa iti ako. Maawan kin ka dya gaganay gayam ka nagiti mo kuna nga pagayatan iti ako. Maawan kin ka ti gaganay gayam na makigimo. Apay gamin at daray ilubong nga magkayat ka magbuyod ka na tayo. Amuyo saan lang ni Satanas iti kabuso tayo. Ni Satanas dahil ilubong iti physical na bagi. Dahil ilubong ipakita na nagiti kinabaknang. Iti ilubong dahil tati ang awis na iti malubong taknong malpes dya sa uwi di aping ka. Ipang pangruna mo nagiti balibanag na makita. Imbis ko nga ano niya iti ko na iti ako. Kaya kastamat ko na iti nasad. Dahil ibagi tayo, sumursurot nga kan yun. Isot kapuna na tayo naman, adda ka na tayo ni Kristo, di panunot tayo, nakaalay mo ni Kristo, saan mong ipalubos ka rin, ipanunot mo kung tumanamong iti physical na bagin, kundi kung tumanamong din spiritual na biyag mo, nga makayo iti matang ni Apo Diyos. So na ti Diyos, na tayo na namati, pagpanawang tayo, dagiti padi nga aramid, pagpanawang tayo, dagiti mapunang na linalasan, dagiti tarigagay, dagiti malubong, kaya agbyag tayo nga nasanpan, agbyag tayo nga nakatinan, nalintag, abay, kaya tayo na yung aramidan kaput adda ka na tayo ni Kristo, nga mamantag ka na tayo tinaimbag ng aramid, kaya isulit mo yung pinagbalin na tayo, nga tao na tapunan, na nakman, kaya naan-anay, nga makaay-ayo, iti matang ni Apo Diyos, amen? So basta hindi kaya na sa buwan hindi kinadakas. Baka ko nang minsan hindi tao, judgmental lang nga kikitaan na nagigitang tao nga nagdagdagas na agpatpatay, agrep, agaramit, hanang ang mo, mas dagdagas pa'y gaya isuna, kaputasan na nga ibibiyag ni Apo, iti amin nga karamidan natin sa sakwan na itibiyag na. Dibiyay, iti maskarkaro, nga kadadaksan nga klase iti tao. Nalipatan na ang agyaman kini Apo Diyos, nalipatan na ang inapresyar ni Apo Diyos. So matunggal agyaman, nagsapa na bumangon ka agyaman ka kini Apo Diyos, kaya na ako agyaman na itibiyag ko. Kita alam amin iti kinibag ni Apo Diyos itibiyag ko, kasta iti wagas ko kasanunga saan mo nalipatan ni Apo Diyos itibiyag ko. Amen? Ijilip mo iti Genesis chapter 11 verse 4. Makita kayo dito, dagiti kaptawong ang nalipatan na iti Diyos. Genesis chapter 11 verse 4. Una na dito yun. Okay. And this said, go to, let us build a city and a tower whose top may reach into heaven. And let us make us a name, lest we be scattered abroad upon the face of the whole earth. So that is total disregarding God. Dahil ta, katawan iti pananipir-pirit da iti Diyos. Iti Diyos ti kayat na iti tao at may saknap. Amin na tao iti intiro nga lubong. Ngayon sa anda nga kayat dagiti katatao na niya iti pagayatan iti Diyos. Kasi kapo na nga iti pagayatan da, iti masurot, iti biyanda. Kaya po na da, agaramit tayo guro iti building na dumano iti langit. Padilagat, iwara-wara tayo iti lubong. Takno agtaligalad tayo lang dito. Kahit mga ramid tayo, iti sarili tayo managan. Naisot ipakaitan kuman tayo. Sulit natin mas pasama tatangag na mga bundaway. Tunggal may isa, kahit na may tampok, itinagan na. Tunggal may isa, kahit na sumikat, may tampok na itinagan na. Kat dahil iti kakakaruan na kita, iti mapunang kinadakas. So that is total disregard for God. Permi na kinadakas. Kaya tutuloy mo nga basahan, makita at Diyos pinagsasabali na iti sauda. Kaya in may kadapwada ti confusion, in may kadapwada iti saan nga pagkikinaawatan, kaya nawara-wara na. So kasta iti pagbanagan iti tapo nga saan na nalibibiyag iti Diyos iti biyag na. Umay kanya na ti confusion, umay kanya na ti panakalilaw. Una na diyo isa, pre, pakiawat man diyo martilyo nita. Oh, benar pre, diawat naman kayo paragali. Kaya kuna naman diyo, ni, mahulog na kan sana, walang yung martilyo. Ni, siya naman nagagalas na mga gumawa ka nila. Naglalaban na, ingga na nga, kasjay nga na nga ng wara na. Apay, na minsan da nga inbiyang ni Apo Diyos ti amin nga aramidan da. Saan da nga kaya, nga dya pagaya
ibibiyag ka. So dayta ket enteramente nga kinagawas. That is total disregarding God. Saan da nga inbibiyang ni Apo Diyos iti amin nga ramidan da ket pinapasama inibiyag da in may kadakwada iti panakaalilaw, in may kadakwada iti saan nga pagkikinawatan, in may kadakwada iti confusion ket nawala-wala da. Kastamot ko na ijilibro iti Hosea chapter 8 verse 14. For Israel had forgotten his maker. So di Israel ket nalipatan da iti namarswa. Nakita nga tao kung nalipatan dan iti namarswa kadakwada. Kuna na dito'y adu iti panagbaligida. Adu nga bendisyon iti paay iti Diyos kadakwada. Ngam sa anda nga nalagip iti agyaman iti Diyos. Kat inmay iti apoy nga nang urang iti ilida. Why? Because they did not taking God into account. Sa anda nga ibibiyag iti Diyos, they forget about God. They not having regard for God. Awan nga pulos iti panangipirit na kini Apo Diyos. Nalipatan na iti Diyos. Ado nga bendisyon, ado nga panagbaligid, ngam sa anda nga nalagip iti agyaman iti Diyos. So kapsat kingayan, una na rin yung tema tayo, don't forget God. Di ka lipatan iti Diyos. Last, kapsat, na nagiti nga tao, pakitaan nagiti binaliwala na iti Diyos. Ijalinggo ni Hosea chapter 13 verse 6. According to the pastors, so what we feel, they were filled, and their heart was exalted. Therefore have they forgotten me. So kapo, taglap-lapusanan da iti taraon. Taglap-lapusanan da iti kinawaduan. Adu nga bendisyon, talagang ay may kadakwan at ikinaglap-lapusanan. Di tamantan, iti puso da katinmangan. Di puso da katinmangsit. Kat nalipatan da iti Diyos. Isurat ko na nalipatan da kumantan. Imbis na adunga parabola papahay ko kanya da muna iti Diyos, nalipatan da kumantan. So, kapsat pingayan, di ka lipatan iti Diyos. Ti Diyos kat insalaman naman. Amen? Ti Diyos kat pinakawan naman. So pinakawan naman iti Diyos, ibay sa kawagas kung saan mga kumalipatan iti Diyos, lagi pang pinakawan naman iti Diyos, pakawan naman, lagi dinagaramit din kayo di ba? Pakawan naman amin. Talaga kita isu-isiit, di barukong mo, na isu ti mangmangtag, tingkat sakit, magpakaot tingkat tinaduma, complicated nga sakit, lagita nga sakit itinagan. So lagi pa, iti Apo. Pinakawan na kanya Apo Diyos, ang mumad nga pakawanan, dahil dinakaramit din kay iba. Insanaan na kanya Apo Diyos. Inagasan na kanya Apo Diyos. So di kang lipatan iti Diyos. Taglupulukot siya, nasugat ni Apo Isus, iyalikod na. Iti na ipaayon nga panang-agas ka. So di ka lipatan iti Diyos. Kapo dyan nagpasan na naramitan ni Apo Isus si Jacros, inmayan iti waya-waya ken ka. Winayawayaan naman iti Diyos. Binindisyonan naman ni aglap-lapusanan nga kita ni bindisyon. God shall supply all your needs according to His riches and glory. Iti Diyos insabot iti amin nga kasampulang mapaypaa itibiyak. So kapsat kinganyan, don't forget God. Di ka lipatan iti Diyos. Dahil iti message to kagtaka na kayo. Don't forget God. Kamu nalipatan iti Diyos. Kaya ano naging isaya message iti ako ka na tayo dito. Kaya kung na i-libro, iti 1 Peter chapter 5 verse 5 to 7. Kung na dito. Likewise you younger, submit yourselves unto the elder. Yet all of you be subject one to another. So namati na yun, amen? Dakala tayo ni Espiritu ni Apo, dakala tayo ni Kristo. So isuro na tayo na agpakumbaba tayo, kadagiti nataptaunan, kada tayo. So saan na mabalin na iti ubing, iti mangbaruga, iti nataunan, ang ayat ni Apo Diyos. Mistake di ay, no ubing, iti agbalbalakan, iti nataunan. Isungat iti bagay, iti advice, dagiti nataunan, dayta iti pagayatan, iti Diyos. Dagiti ubing, agpakumbaba, kadagiti nataunan. Agpakumbaba, iti tumbalmay sa kadatayo. Saan nagapo talalain kan, kagkunang na natorturay kan, gamitin ang manong mo, hunwan manong mo.
Masapon nagpakumbaba ka. Saan mo nga ibanat? Diyan kinalain mo. Taumay kin ka, iti pride. No adating ka ni Kristo, inawat mo ni Kristo, agpakumbaba ka. Kadagiti ka tapayang ka. Isusuro na tayo. Tayo iti pagayatan iti Diyos. Kaya isura ito, iti wagas na mapanagnagang nga saan mo malinipat niya ako Diyos. Diyan panagpakumbabang kadagiti na tapaangan kin ka. Amen. And be clothed with what? With humility. For God resisted the proud and giveth grace unto the humble. Pati Diyos ket gumura kadagiti na tangsit. Kuna na makausan tayo kuma iti kinapakumbaba. So, at talinaran kuma kada tayo iti kinapakumbaba. Tauna na ti Diyos gumura kadagiti na tangsit. Lemangted iti parabot kadagiti na pakumbaba. Verse 6. Humble yourselves therefore unto the mighty hand of God. Why? Why? Humble yourselves therefore unto the mighty hand of God, because He may exalt you and give life. He may exalt you in the right time. So nagpakumbaba nga, babagan iti nag-imbag na ima iti Diyos, itanbok na ka, iti kumiso na oras. So kasano magwagas, iti panagpakumbaba kiniam, babagan, iti panagtibendar tayo, kaya kuha na. Diyan panagtalag tayo, kiniam ko Diyos. So bata, kasano ganun awagas, iti panagpakumbaba. Ang tutugaw ka ng takadin, iti may isang asuri, ano magnaka, aging iniin, nga agmig kimikki, ano agsao, aging inayat, ka na alumamay, tas takadin, iti makakitaan, iti tao ka ng pakumbaba. Namin iso ti kaanong agban, namuna mo nagsimpat, nag-inayat, iti pa nagsasabuna, nag-alumamay, lumagnakat, aging iniin, talaga nga nakasing-simpat, talaga nga nakakapakumbaba. Hana kas dyan kalabsat, iti pakakitaan, iti tao na pakumbaba. Kapo talaga iti tao na pakumbaba, kat adda nagiti ka nito nga nagubsang, iti pa nagsauna, abay, kapo ta sa anda, ayunan, iti madi ka kami. Manipod kini Apo Jesus, agpababa ka nagiti propeta, apostol, nagiti adibon na, itaang no kasanuda agbugaw, no kasanuda agumat, no kasanuda agrebyong, abay, sa anda ayunan iti madi nga kami. So, kapsak kagayat no namati ka, ngamin iti tagalubong, dahil iti pang-judge da, kadagiti pa po namin namati, ano na nagda, di ba isa nga namati, agbubugaw, agumot, kung na, deta ayatin namati, ay, sa spy, inayan ba, sa makikimgibong nga, yung tumantubakan, agbugabugaw, wana, tabubugawan na nagitian, mading aramit, saan na nga ayunan, dagiti mading aramit, iribyog na, dagiti mading aramit. Amo yung gawin, itirik na, minsan mga lilaw, ti kayat na lang, itao gawin, kayat na nga dyan, na ano mga mga inang tagis-disu, dalabayan na, itao gawin, saan na nga kayat ti matugran, saan na kayat iti maungtan, nang una ti Biblia, iti masirib na tao, nung matugran kay kayat na, nang tinakunan, nung mabugawan to maray, tumakyas, agarami ti sulat ti Dates, as dyan, iti nakunan na tao. Yung kadatay mo namati, adda kadatay yun iti kinasirib. So, di pakakitaan iti napakumbaba, kaya tao nga saan na, nga ayunan iti madi na aramid. So, isusuro na tayo tatan iti Espiritu ti Apo. Kada tayo aming pananamati, agbyag tayo nakas ni Kristo, agbyag tayo nakas iti pagayatan ni Kristo, saan nga dyan pagayatan tayo iti masurot iti biyag tayo, dyan pagayatan na iti Apo, iti agar-ari iti biyag tayo. So, saan tayo namaskaw, mga pay, saan tayo nakayat, dagiti mati nga arami, nagpanawon tayo, dagiti talaga kay galinalasak, so saan tayo napaparan, dagiti kinabaknang, dagiti lumong, agyawan tayo, hindi nga kanayon, pag inagal tayo, at nakasurap iti linggo, iti pagbasahan, iti biyag, kaya agad ni Kristo nga kanayon, iti unag tayo, nga iso iti kanayon na mangidagdanan kada tayo. Verse 7 ko na na. Verse 7. Casting all your care upon Him, for He careth for you. So italog mo iti Apo, iti amin nga pasat, iti biyag mo. Tapi Apo ay iwanan na ka. Saan na mo na italog mo iti Apo, tinagdubala ang kapasod iti biyag mo. Iti Apo, italog mo iti amin mo iti Apo. Saan na nga bawasin ang problema? Italit mo di amin ang problema. Italit mo di amin ang magdaragan. Italit mo di amin mo. Hindi ako. Kaibigan kinamay. Isakit kin sa mga. Idapas kinibag. Italit mo amin kini ako. Nagpuna na. Ti ako ay wanan na ka. Itinananay nga daw na ti Diyos. Nga tapal na ti amin ang panakawat kin. Panakam mo ay
iwanan na iti panunot piniti puso tayo. Na tayo amin na nangitalog, iti apo, iti amin, iti biyate. So dayta, kat kinapakumbaba. Dayta, kat kinapakumbaba. Ti panagdepender iti Diyos, kat pataudin na, ti kinapakumbaba. Ti panagtalag iti Diyos, kat pataudin na, ti kinapakumbaba. Diyan pa nagpanuray, kin pa nagpaidaran mo ang kanayon iti Diyos, iti biyag mo, patapunan na, iti kinapakumbaba. Diyan pa nang mapapresyar mo, kin pa nang pagbalayo mo, iti kinaimbag, iti ako, iti nararamid na iti biyag mo, dahil pa, kat panagpakumbaba. So, your dependence on God produces humility. In another word, it's regarding God. It's depending on God. It's taking God into account. Taking His word into account. So taking His word into account produces humility. Dependence on God produces humility. So that is humility. Dahil iti kinapakumbaba. Diyan pa nagdependar mo kini ako Diyos. Diyan pa nangibiyang mo kini ako Diyos, iti amin nga aramidem, iti amin nga sakwam. Diyan pa nangibiyang mo kini ako Diyos, diyan pa nagpanuray mo kini ako Diyos, dahil iti mapuna nga kinapakumbaba. Amen? So dahil pa iti may isa ang kinabunod. Pinapride na palangbuan kaya naparaya, kaya patapunan na, iti panagtalag, iti mismo abangina. Your dependence upon God will produce humility in your life. But pride will produce dependence upon itself. Pride will produce dependence upon itself. But your dependence upon God will produce humility in your life. Amen. Patapunan na iti kinapakumbaba, iti biyag mo, diya panagdependar mo, hindi ako Diyos. Dahil iti pagbanagan iti tao na agtalag, agdependar, na agkanayon, hindi ako Diyos, saan nga agpalasto, hindi kat agpakumbaba, na agkanayon. Saan nga agparayag, hindi kat agpakumbaba. Dagiti amin nagdating ka, nagtawag dati ti Diyos. Awan ti kalintigan ti tao, na agparayag. So agpakumbaba tayo ng amin, hindi ako Diyos. So amin, nagdating ka. Laglagipang dito amin nagdating ka, kat nagtawag ti Diyos. Kaya awan na ti kalintigan iti tao nga agparayag. Awan na ti kalintigan iti tao nga agparangguan, agparayag. Amin nagdating wala, kat nagtawag iti Diyos. Ako na iti libro, iti 1 Corinthians chapter 1 verse 29. As it is all, no one can ever boast in the presence of God. So awan ti kalintigan iti tao nga agparayag. Amin nagdating wala, kat nagtawag iti Diyos. Ibagat king ka kapsat king ganyan. Nung nagiti ang dating ka at pagparayag mo. Nagiti ang dating ka mabindisyon at pagpalanguan mo. Ibagat king ka saan mo ma-enjoy. Nagiti bindisyon niti ako. Iti lang wagas nga ma-enjoy mo. Iti bindisyon, iti parako, iti Diyos. Kat babakan, iti pamahal. The only condition in order for you to receive the blessings, the grace of God is by faith. Mabahan iti pamati. Iti pamati, panagpakumbaba. Iti pamati, kat panagdependar iti Diyos. Iti pamati, kat panagpalag kini ako Diyos. Diyan pa nang ninanamang makanaganayon kini ako. Amen. Praise God. So, ang dati amin dito'y kaput apresyado tayo ni ako Diyos. At dati amin dito'y kaput ipakita tayo kini ako Diyos na palag tayo ang kanayon kini wanang. Nga amin ang nalpasan ng pahay, iparabol ni Diyos, gunpudan tayo, babangan ni pamati, kasaluwagas, diya pa ng padayaw tayo iti ako, diya pa ng presyar tayo iti ako, diya pa nagyaman tayo iti amin na kinaimbag ni ako. Dahil tayo mo na nga pamati. Dahil tayo iti ebidensya, iti mo na nga pamati. Ako na iti libro, kuna na dito, Romans, libro iti Romans, chapter 4, verse 16. Kuna na, therefore it is of faith that it might be by grace. So babakan iti pamati, magunod ko iti parabo iti Diyos. Ado na iti akaramatan da iti pamati da.
Ang ramidon da iti amin nga pamuspusan, babaen iti bukod da, kawalan iti mabalinan da, ang ramidon taklulaan magunod da, dagiti arapap da iti nga iti original, nga kayat nga sakuan iti pamati, kat pananggunod no anya, dyan pasan nga ipakay iti parabog iti Diyos. So the original purpose of faith is to lay hold of what grace has already made available. Kasta iti kayat kasakuan iti pamati, dyan pananggunod mo iti parabog iti Diyos, dyan pasan nga ipakay iti Diyos iti kayo. Na isuk iti parabog iti Diyos, gununang babalik pamati, kasano mawagas, dyan panaghalit mo kini ako Diyos, dyan panagdependar mo kini ako Diyos. Hallelujah. So, therefore, it is for faith that it might be by grace. To the end, the promise might be sure to all the seed, not to that only which is of the law, but to that also which is of the faith of Abraham, who is the father of us all. So, babae din pamati, magunod na yun iparabog ini Diyos. Tandaanan nyo rin ako. Awanan din ka sa pulang mainayon. Awanan din ka sa pulang maraminan. Saan ka kagparit-pariga? Babae lang ipamati. Dahil di ka pamati kang naglakalaan. Awatan lang. Awatan lang. Yan ang pasan ngayon maayon iparabog ini Diyos. Kasta ka siyempre. Kasta iti kondisyon no kasano magunod mo iti parabog ni Diyos, awatan lang to lay hold of what grace has already made available. Awatan lang dyan pasan ngayon ay iti Diyos. Na magunod tayo iti parabog ni Diyos, mabalan iti pamati. Ta iti kari kuna na dito kat napatalgudan ka na iti amin natatao iti amin nakapututan saan lang nakadagit anda babalan tinintag no di ka urepay kadagit anda babalan di parabog babaan iti pamati ni Abraham na ama tayo amin. Praise God. So everything that God has done for us, we receive it by faith. Everything that God has done for us, we receive it by faith. Magunod tayo, babalan iti pamati. Amin na nagpasan na ipakay iti Diyos. Magunod tayo, babalan iti pamati. Kaya tayo nga pamati naglakalaan. Saan na tayo mapariparigadan ni Apo Diyos na magunod iti panakaisalakan? Saan na tayo mapariparigadan ni Apo Diyos na magunod tayo nagitindisyon? By faith. Only by faith we receive the blessings of the grace of God. By faith. Dahil nga pamati na nakalaan. So this faith is simple dependence upon God. That is how I'm defining it. This faith is simple dependence upon God. Ang nagdependar ini Diyos. Kasta masanong ilaw-luwag ka na kayo kapagan ni Biblia, manipon iti parabol ni Diyos. This faith is simple in order to receive His blessings of grace. Iti pamati kat nalakalaan. Simple lang. Nalakalaan maramidan. So ti pamati kat panagdependar iti Diyos. Kasta masanong asaan mo alipatan iti Diyos. Ti pamati kat nalakalaan maramidan tayo. Panagdependar iti Diyos. So ang dependar ka, kenwana. And whatever God has said, it is simple. Dependence upon Him. So when sickness comes in your body, it's simple. Dependence upon God. I am healed. When negative situations comes in your life, and you need provision, you need deliverance, it's simple. Dependence upon God. Naglakalarang kakabsat. Kasjay kalaka. Ang nakati mapariparigadan niya ako, Diyos. Amo yung gamin, jedaan na sistema na rigat iti may salakan. Kat awan iti may salakan iti dijay na sistema iti Diyos. Awan iti nakatumpal na kita na lintag. Sumatata sa anan nga lintag. Parabor, sagot iti Diyos. Iti kami lang awatan. Kasano mawagas, babagan ti pamati. Kasano mabalang na ka, madaan ka ti pamati. Di kalipatan niya
ni Apo Diyos nga padayawan ni Suna. Di kalipatan nga presyaran ni Apo Diyos. Saan mo kalipatan ni Diyos kirigan kay namay. Iti dapas kinaiba kanyaman ni sitwasyon iti biyang mo. In may man iti dapas nga damag. Di kalipatan ni Diyos. Adda iti Diyos in may na iti parabor na. Adda kinkan. Iti Diyos mamangtag kinka iti kanayon nga baligin iti biyang mo. So nagginakayaan kakapsat. Di ba amin tayo kat namating ni Kristo, amen? So mamati kayo kading nga tinagan nyo kat nakalista yung libro ipagbasahan ni Biyang. Alusaran tinamati yan. Namati kayo kading nga tinagan nyo kat nakasurat yung libro ipagbasahan ni Biyang. Praise God. Nakasuratan itinagan tayo yung libro ipagbasahan ni Biyang. Nagsemple, kaputa namati tayo. Kaputa inawa tayo ni Kristo. Kas abukin mga isalakan tayo. Nagdanan ni Kristo ni Biyang. Amoy ba na nagaling ko in Revelation chapter 3 verse 20 ni Jesus Christ at tuk-tuk-tuk itiruangan iti puso iti tungkol tao. Kati sa sino man nga maglupat iti puso na awatan na ni Kristo ang ginkuan na iso iti mangidaran ginkuan na. So kada tayo amin, manipod din ang lagan tayo na ito kay Ebanghelyo ni Kristo mangtan iti pa na kaisalakan kay iso iti nagpasan na naramitan ni Kristo iti gagdaw nanawag tayo ni Kristo iti puso tayo nagdalanan ni Kristo iti puso tayo kay iso iti mangidaran ka na tayo. Kati karing iti ako may parangaralan amin ka na tayo. Tata, kapag agda kada tayo ni Kristo, agda kada tayo ni Espiritu ni ako, isurusuro na tayo, na agbyag tayo na nasanpan, agbyag tayo na nalintag, na nakman kinaanay na makayayo, kinaako Diyos kasano awagas, iti panagdimendar tayo lang, kinaako Diyos, nagsemple, diya panagpalat mo, kinaako Diyos, kasjay lang awagas, iti kaya iti ako, diya panagbigbig mo, awan kinkano, bigit amin, kinaako Diyos, iti trabaho, bigbigam na niako Diyos, tinagapon na, nagitinagumpod mo, nga bendisyon, iti ko diya promotion, kaya may kita, kataan nagapo ka, nagiti sakripisyon, nudigat ka po amin, di parado, iti Diyos, iso tinangtag kingat, itarigagay, nang pataod kingat, ikinapigsa, ang mabalin namin, itagpuyat, mabalin namin, itag-sakripisyon, so amin, kini ako Diyos, kinin. Praise God. Kasjay, iti kayat, iti Diyos, no, kayat mo nga panagnagan nga sikat at namati. Simple lang, di pa nakaisalakan. Naglakalaan, hindi makaisalakan. So, mamati ka lang. Ngayon, no, kayat mo nga panagnagan nga dating ka, di pa mati. Diyan, apresyanan ni Apo Diyos na kanayan itibiyak mo. Oh Lord Jesus, apresyanan ka. Iday-dayo ka, puwitang tanong ka. So, panalo man Apo Diyos, apresyanan ka, higag ko. Apo Diyos, saan punto manipatan ni kinipag mo? Saan kanto nga pulos na lipatan nga presyaran? Itantang mong kanakan kanayon, Apo Diyos. At dimindaran na kan kanayon kin ka. Sikala nga po iti pagtalak. Sikala nga po iti solusyon iti problema. Sikala po iti nagkapuan ti amin na nag-iimbang gandaan niya. Sikala po iti mang supply iti amin na tasakulak. Saan kanto malipatan Apo Diyos? Itirigat kinamay, saan kanto malipatan Apo Diyos? Idagas kinaimbag, saan kanto malipatan? Isakit kinsalunat, di kanto malipatan. Yes. Itantan mong ka Apo Diyos. Kastakap sa numasaluma ka nagkakama. Kadating ka di pang namin. Praise God. Diyan pa nagtalag mo mga namin Apo Diyos. So umay man nagitipadas itibiyag na nakaraan. Agdipindar ka di Diyos. Di Diyos kat saan na lang mapalipariyakan na nakaraan. Agdipindar ka di Diyos. Agtalag ka di Diyos. So kasta, nukasan mo kasaan mo alipatan di Diyos. Kahit magununin nyo nila ko na yung maniti. Praise God. So, tinatiyog ang daway na kayang mag-observe tayo. Hallelujah. Ipakita mo niya ako Diyos. Lukas sa loob na apresyado iso ng ididicate mo, itibiyag mo, itwala. Kung saan mo pa yung ididicate, itibiyag mo kini Kristo. Kartang ang daway, ididicate mo, itibiyag mo kanya. Saan mo mapalakisan, dahil ka ganito. Kaya kung nang ako ididicate mo kini katibiyag ko, ito kini katibiyag mo, ito kini katipuso. Ako ay dala ng dito. Sa umatan ni Kristo itigan. Kaya kapsat kang gayam na nalpas kumutan ngay nawat ni Kristo
kasano, hindi kinapakong baba. Ididikit mo, idibiyag mo kini Kristo. Ipakita mo kini ako, Diyos ko kasano, at dami ka hindi kinapakong baba. Dahil natin bunga, hindi pa mati. Nagpakong baba kayo ni ako. Ididikit mo, idibiyag mo, kinuha na. Italog mo, hindi ako, hindi amin. So, dahil ikaw kung daway, kung ako mong tangiwag mo, rugyanan ni ako, Diyos, kikitaan na, kitaragagsakan, hindi kinaanda tayo amin ng pangaman parpadayo, kinuha na. Kami po ng ibinigay mo kay ako, Diyos. Hallelujah! Yes. Lord, pinagpasa ko na kami ng Kristo ni Gago. Yes.
nga na iparagdag mo na pasakang itibiyag na ako. Alarag ko nga ipanag amin nga na ibang itibiyag na. Nagyaman ang ako Diyos itibiyag na gini nga kakapsa. Ngayon pasad mo iti na ito nga ministry. Alarag ko ako itintiro ang pamilya na. Wow, kumanda kami nagmay-may sawa ko mga apresyaran at kanayon, mga kanayon, hindi napatag na nagan. Yaman kami ako, tawanan di sa paling ang awagan mi madila nga si ka ako Diyos. Nga namarswa ka na kami. Si ka ako, di bigbigbigan mo. Kanagyaman ako ako, hindi pa nakaagas kami lang na punos ka na hindi nga kakapsa. Kararag ko ako Diyos, anyaman nga ano yun, nga anak ko, natatakot makubsak. Mapukaw, kaputin ng Lord Jesus ka nag-ayos sa Diyos. Kaya po ka naging isaklin, po ka naging isugat mo Lord Jesus. Ibukbuk ko di pa nakaragas. Manipod ka ubingan, nagdala tinatanga. Ibukbuk ko ako Diyos ka na po natin waya-waya. Hindi bindisyon. Hindi amin nga pa nakasulpa, hindi problema na. Agyaman na ako Diyos. Kasi sumarunungan daw, na dati naptakdal na testimony ka naging nga makapsa. Agyaman kami ako Diyos. Hindi nag-ibag na imam, na mga aywan, nga kanayon ka na kami, kung saan kami nga magkakita. Malipatan tikinimbag mo apoy di biyagmi. Pagdipendar kami lang tinda. At sigalang di manginanamaan. Siga apoy di may tangtandog darun. Iti amin nga bunda. Iti amin nga malikot. Tukwang ti amin nga dayo kinatanok in Jesus' name. Ikat tayo kong tinawara ka pamadayo. Iti may sa kawagas. Iti may sa kawagas. Numasano nga sanda yung malipatan ni Diyos. Iti Diyos, inpahin na ka na tayo naging bindisyon. Inpahin na ka na tayo di bukal. Hindi nga bukal, mga ala tayo di bukal na kanon tayo, mga ala tayo matibukal na imula tayo. Kat hindi nga bukal na imula tayo kung natin ako iso di pag-multiplier ni ako. Dahil natin kung na niya 2 Corinthians chapter 9 verse 10. Lo kaya't mo iti multiplication na bindisyon. Agitad ka para kini ako.